deployment namin ngayon. Sika ako siya ka? Sana, ano ba nagawa sa kasi mo? Ikaw na sa pag-set okay. Point okay. So nga, yung mga followers mo, bumagod ka. Yung mga sapat sa Batangas, hilig kayo dyan. Laging pag bawasan yung pag-inom. So then, Mag-liberate ka na, liberate. Oh, shit. Gateway to heaven. Medyo pagulog, medyo na ako din ha. Kasi wala na yung set mo. Bakit wala bang ano? Sila yung kwan? Sila yung sa YouTube to. Sila ba yung kwan? Wala. Ako sa sabi ko papalugan mo ako pag meron na hangin lang. The stage is burning.